appliances po ako. Magsi-CI lang po ako sa inyo para po sa application niyo po sa pagkuha niyo ng TV ng 65 inches po. Upo ho kayo. Upo kayo. Gusto mo ng juice? Kape? Ako. Ma'am, Lusing, hindi na po ako magpapaligoy-ligoy pa. Ano po ang source of income niyo po? Nagtitinda ako ng tinapa. Magkano po ang income niyo sa pagtitinda niyo po ng tinapa? Kumikita ako ng depende naman siya. Madalas kumikita ako ng 10,000 sa isang buwan. 10,000. Bahay niyo po ba ito, ma'am? Oo, bahay namin to. Ito. Sa amin to. Sige po, maraming salamat po. Makakatanggap po kayo ng text kung sakaling aprobado po kayo. A few moments later. Magandang araw po, ma'am. Taga-Ham Appliances po ako. Gusto ko lang pong malaman yung konting background ni Lusing po. Kilala niyo po ba siya? Si Lusing? Oo. Bakit? Nangungutang siya, no? 65 inches na TV? Saan naman niya ilalagay yun? Ang liit-liit ng bahay niya. Naku! Napakadaming utang niya ni Lusing. Alam mo ba, sa umaga, nakapila yung mga collector dyan ng mga Bombay sa tapat ng bahay niya. Naku, bahala ka. Bahala kayo, bahala. Basta, sinasabi ko lang sa inyo, maraming utang yan si Lusing. Naku, bahala kayo dyan. Sige ho, maraming salamat po. Bigyan niyo ako ng background ni Lusing. Buti sa akin ka nagtanong. Sige po. Sige. A few moments later. May chismis na naman ako. May chismis nga ako si Lusing. Papunta nga muna kay Balait na maibalik na tong haplas niya. Baka masakit na yung ulo niya. Hello, anak. Balik na nga ako sa kanya. Andiyan kaya si Balay? Oo, yung biyanan mo. Alam mo bang nangungutang pala doon sa ang appliances ng 65 inches na TV? Ewan ko lang kung maaprubahan yun. Oo, sinabi ko na maraming utang yung biyanan mo. Sinasabi ko na nga eh. Balay! Halika, pasok! Kumain ka na? Halika, kain tayo. Mabala-balai dyan, ha? Napaka-ingitero mo talaga. Ikaw ang dahilan kung bakit di ako naprubahan doon sa nag-CCI eh. Ano pinagsasabi mo dyan, Lusing? Ba naman, ang aga-aga naman ito. Ano ba yun? Wala akong alam doon. Napaka-ingitero mo talaga. Ingitera! Ano naman ang kaingitan ko sa'yo? At saka ano namang alam ko dyan sa nangungutang kang 65 inches na TV? O, tignan mo. Napaka-ingitera mo talaga.